guys! Welcome to my YouTube channel. So ngayon ang gagawin natin guys ay ayusin natin yung mini garden namin kasi madami na yung Tagalog natin marabuyan na kasi madami ng balbon kasi makapal na guys yung aming halaman namin kaya ayusin namin. Makikita nyo mamaya yung garden namin kung anong masasabi. Kaya nag-mini garden din kami kasi uso-uso ngayon ang nagtatanim ng mga halaman kaya nakiuso din kami guys. So sisimulan na natin ang pag-ayos ng garden namin. So ito guys ang ating gugupitan guys. Itong halaman na to guys kasi makapal na guys. Kasi ito ay isang daanan papuntang Nueva Ecija. Actually guys, itong nagupitan namin, ito ay itatapon lang namin ito dun sa basurahan namin. Kung sinong may gusto, pamain na lang po. So guys, itapon na natin ito sa basurahan. So guys, tapos ko nang tabasin yung Vietnam rose. Ito na siya guys. So ayan guys, ipapasyal ko kayo sa aming mini garden. Ito guys ay isang kankantadura guys. Ito, yun ang pangalan niya guys. Ito ay tinanam namin dito guys. Tapos nagbunga na guys. May kulay orange, pink, yun guys. Tapos ito naman guys ay pasali-sali na yung mga ano ni Kuya Joseph. Ang daming ano dito oh. Yan na Tagalog na. Ang daming paru-paro dito guys. Oh. Ito naman guys ay pampapangit ng garden guys. Ayaw ni Kuya Joseph na alisin guys kasi may halaman na pepino. Ito guys. Oh. Pati ito guys. Itong okra na to guys. Ayaw niya paalis guys kasi daw to ng katawan guys, pampalakas.
May bunga na siya guys, oh. Asa na yung bunga? Yun guys. May bunga na siya isa guys. Tsaka tong mga sili guys. Ito guys, si Ate Gulin guys. Lumalakad guys. Ito guys, may kulay red pa kami ditong ano guys. Kantadura. Natukul mo ito. Nagmatay. Yung pusa pa namin guys, dinanim na namin dito. Tsaka yung sili namin guys, nilagay na naman dito ni tatay. Madami na din siyang bunga guys. Tapos tignan naman natin guys yung mga Pokemon na paso namin guys. Ito guys ang aming mga paso na yung mga battle guys ay galing lang kay ating ami. Ito ay ginawa ni Kuya Jonathan. Oh, ngayon ko lang siyang tinawag na kuya. Ito naman guys ay kinuha namin sa bukid. Kila Tatay Berhelio guys. Pati din ito guys, ginawa din ni Kuya Jonathan. Itong mga mangga na to guys, kay Kuya Joseph yan na ano. Kasi si Kuya Joseph ay mahilig siya sa mga prutas, mga gulay, ganun. Pati din ito guys, bagong tanim na kamatis to guys. Halo-halo dito sa mini garden namin. May prutas, may mga masitas, may mga halaman. Dito naman guys ay ginawa din ni Kuya Jonathan. Dito naman guys ay isang paku-paku yan guys. Nanagan na. Wow! Paku-paku nagan natin. Pati din ito guys ang ano lang yan ng mga langis guys. May ibon din kami dito guys na ginawan din ni Kuya Jonathan. Yan guys. So ito naman yung aming yung mga tanim na halaman dito sa aming gilid ng bahay. Kinulayan namin siya ng blue tsaka red para malinis tignan. Pero bakit may ganun? May mga dumi naman. Ito guys. Yung mga paso namin ay ang cute. Gusto pa nilang bumili ng ganito, 30 pesos lang. Walang ganun guys, 'di ba? Kayo kapag nagtitinda kayo 1K. Guys, ang gaganda ng aming tanim mo guys. Itong mga halaman na to guys ay ano guys, hiningi lang namin guys tomato. Ito guys, oh, ang cute. Tapos dito naman guys ay hindi pa namin naayos guys yung ano, ayusin pa lang guys. Ito guys yung aming hindi pa ay ang dami pa dito oh guys. Ito naman, hindi pa namin maililipat kasi wala pa kaming nabiling paglalagyan. Ito hiningi lang namin kahapon to guys. Ito
Ito naman guys ay kagagawan ni Kuya Joseph. Itong mga prutas na to guys. May mga santol, mangga. Ganun guys. Halo-halo to guys. May mga pipino, ganun guys. Pati din ito guys. Itong bell pepper na to guys. May mga bunga na guys. Pati naman ito. Ito ay isang katuday. So nalpas ko ang pasya regente garden min guys. Tapan tayo mat-agente. Hindi kagulgulayan mi. Pasya kayo man ijayan. Tanong niya ti kaya ijay pamay na lang. Sige, pantayon. So, dati tayan guys, inti likod mi. Ito inti garden, inti gulay mi guys. Ati mi guys, adamat ti kamuti mi guys. At ati sidsida mi ti bigat. Kauray no, awan ti sidsidaan nyo guys. Kat isaw sayo lati bago. Nagimas nga pagkapagkalan. Dapat sinititilit ko ni ang natayan. Tapos, hanggamin nga masipsibugan. Kung nakaya aji dagata sa nakakangan. Kung aji papaya medyo ni adu masibungan. Tapos, at tala megal ang ati pang sentong may tinola. Kung dapat yung ubi may dito ni kung adamat ti kabatiti mito guys. Sini guys. Kung adamat ti okra may matla dito. Ingam pinutedan, pinukandan. Dapat ti saluyo mi. Tatao muli tayo di second floor mi. So guys, punta naman tayo sa sa kambing na nanganak. Hi Tia. Jimay sa ni guys. Dato jimay sa ni mga sister. Princess. Oo. Lamang kikigtut. Me. Lolo. Me. Me. Dato ni mamam. Kayan anak darang di ikaman ti alas 10 ay alas ti rabi inagay. Mga sis. Ate mo di inang Dani. Francesca. Ay, ni Samantha. Agpopos. Dati dani nga talo guys. Sa Agility Vlog ko tata kakabsat, kabagis, gis. Nakita yung mo't hampay nalpas aji mini garden me. Ayusan me payla kun numalpas me ajay i-update kayo turatan nalpas me ajay. Ore taga abroad kayo o ikang kain to ti masitas no napaadumi di masitas me. So Agility Vlog ko tata. Go to shout out. So ate J nag-comment in the video kun na-appreciate ko agi J comment da. So nga i-shout out kayo mga kabagis. Shout out kina Arbel Lorenzana, Delphine Miguel, Benzi Vitale, Irene Kasuga from Hong Kong, Jenky Aquino, Jeric Paet from New Zealand. Di chocolate ko kuya. Radilin Ferratiro, Pasikat Videos, Tini Dagyo,
Daryl Cosme, Jam Fed Instrumental, Maring Fayeng, Alamare, Real Talk from USA, Oliver Lacias, Angeline Games, Sally Frera, Chris Garcia, Marjorie Rivera, Just Wanna Be Fit from Norway. So, ajiti nag-comment into video kakabsat. Kung gusto nyo na magpa-shoutout, mga kabagis, comment down below lang sa aking mga video. Basta wag nyong kakalimutan mag-like, subscribe sa YouTube channel ko. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Please subscribe and click the bell button para malaman mo kung may bago na naman akong video. Kaya na lang ang aking masasabi. Bye!